good morning, good morning. Nuggets po tayo, nuggets. Uh nuggets. Ibig sabihin butil-butil na kaalaman na sigurado magagamit natin sa araw na ito at lahat pang araw na susunod. Andiyan po kayo. Lakas lakasan ko kasi po uh, medyo nasira or hindi minsan nagpa-function Itong aking, uh, ano ba ito, ah, gano'n. Di ba, guys, okay lang. Importante yung mensahe natin. Yung speaker ng aking laptop, kaya pag hindi po, mic siguro, mic and speaker. So, minsan pag binunot ko naman, okay naman. So, para sigurado tayo. Live na po tayo. Ah, uh, sino nandiyan? Maari ba tayong... Iba naman nakagano na yun, no? Oh. oh kita mo yan. Oh. Iba. nandiyan <laughs> na sila. Sino nandiyan? Uwa nandiyan si Ate Nat. Ayan, dito si Ate Sina. Si Pastor Agab. Si Gab Gab at si Zoe. Mga bulingling natin. Okay, at uh, ulit at uh, tingnan natin yung mga sikreto Siya impapawid, ha? Kailangan matuto tayo nito. Kasi parin tayo malin lang. Uh, pumunta tayo sa Epeso, chapter 2. Uh, Epeso. Nuggets natin in nuggets. Epeso, chapter 2. Ipakipost nyo na lang dyan, ha? Verse 1 hanggang verse 2 lang tayo. Epeso chapter 1 of chapter 2 verse 1 hanggang verse 2. At kayo'y binuhay niya nang kayo'y mga patay dahil sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Sa so King James Version mukhang hindi ganun ang pagkasabi. And you had he quickened. <laughs> quickened. And you had He quickened who were dead in trespasses and sins. Yan ang pagkasabi. At kayo binuhay niya ng kayong mga patay sa inyong mga sa Mga na, kung i-translate natin ang King James Version, sabi nito, Hindi lamang, and you had he quickened who were dead in trespasses and sins. pwede yung sinabi ng, ano, ng Tagalog, pero ang pinakamagandang mensahe dito, ha, ikay patay na sa kasalanan at mga pagsasalansang. Pag patay ka na, hindi na huminga yung pagsasalansang at kasalanan. Supposed to be. No? Dahil kaya ay, binuhay ka niya eh. Dati patay ka nga naman dahil sa pagsasalansang at kasalanan. So ngayon, nung binuhay ka, patay na ngayon ang pagsasalansang at kasalanan. Correct? <laughs> uh, sorry, uh, maaari yung iba hindi gaano, ganyan. Katalas. Ngunit, nung tayo makasalanan pa, patay tayo. Tulog tayo. Ngayon, binuhay ka niya. Binuhay ka, patay ka niya patay ka na. Nung binuhay ka na, patay ka pa ba? Dahil sa kasalanan mo, pagsasalansang. Hindi na. Ang nangyari, dahil binuhay ka na, itong pagsasalansang at kasalanan na espiritu, namatay din. Kung patay ka na, doon sa mga ganon, pagsasalansang kasalanan, wala ng power ang patay para saktan ka o uh, sa ka. Dati, oo. Patay ka eh. Nung binuhay ka kasama niya, ang buhay na dala mo nung bumangon tayo ay buhay Diyos. Buhay Kristo. Okay? So, ulitin natin, ulitin natin, bago tayo mag-pray. Kaya dito, at kayo binuhay niya. Hindi ka pwede binuhay niya. Nang hindi buhay Diyos ang nasa iyo. Hindi ka nang pwede bumangon o na buhay ng buhay tao lamang. Dahil yung buhay tao lamang, ayan yung patay o tulog na tao sa mundong ito. Patay ka noon dahil sa pagsasalansang, tayo pala, sorry. Ha? Patay tayo noon dahil sa pagsasalansang kasalanan. Okay? Now, Nung binuhay kanya, niya, alam nga naman, buhay tao lamang ibinigay siya. So, hindi po. Dahil ang buhay tao lamang, hindi pwedeng patayin o pagharian itong pagsasalansang at kasalanan. So, binuhay niya tayo. Nung tayo na buhay na, eh, siyempre patay na itong ano. Dahil itong kasalanan at pagsasalansang, epektibo lamang ito sa mga patay. Kaya nga, patay sila eh. Dahil sa kasalanan at pagsasaransang. So, hindi na siya effective ngayon sa atin dahil doon lang siya sa area ng responsibility niya. Doon lang siya sa area ng authority niya. Ang area niya, ang kanyang area na sa Tagalog, ang kanyang um, nasasakupan, kumbaga, ay ang mga patay. So, nung binuhay ka na, hindi ka niya kayang abutin. Lalo na kung malaman natin ang pagkabuhay nating mag ay kasama ka isa ni Kristo Yesus kaya tayo ipinanganak na muli mula sa itaas. So hindi niya kayang abutin. Nagas yeah, niyo siguro yan, ha? Ulitin ko ha sa verse 1. Nung tayo patay dahil sa pagsasalansang at kasalanan, sakop tayo ng pagsasalansang at kamatayan dahil yun ang kanyang barangay eh. Yun ang kanyang sakop eh. Pero nung binuhay ka na, ah, wala na. Hindi ka na niya kaya. Bakit? Hindi na niya sakop. Hindi niya kayang paghariyan yan. Eh, talos yan yan. Ibuhay yan. Ikamatayan siya. Para bang nakawala ka na sa kanyang kulungan. So, sabi niya, pag lumabas sa kulungan na ito, hindi ko na kaya yan. Correct? So, patay na siya. Doon lang siya sa area ng mga patay eh. Ang mga patay na ito, tulog, ito yung mga makasalanan. Alright? Kina mo verse 2. Na inyong nilakara noong una. O, oh, noong una yan. natin. Na inyong nilakara noong una ayon sa lakad ng sanglibutan ito. Sino ang Diyos ng sanglibutan? Ayon sa sistema ng sanglibutan na ito, dahil kayo mga tulog at patay, lumalakad kayo o tayo sa kanyang nasasakupan. Doon tayo namubuhay, lumalakad, ibig sabihin. Ang mga patay na ito, mga tulog, tayo noon, ay lumalakad sa area, within the area, doon lamang sa loob ng kanyang nasasakupan. Ang nasasakupan niya, itong sanglibutan o itong sistema niya na sinusunod ng maraming nasa sanglibutan ng na mga tulog. Kaya kahit na anong yaman mo, anong talino natin, kung tulog tayo, baliwala ito, nasa larangan ito, nasa barangay ito ng kasalanan kamatayan. So kahit na anong pagmamalaki mo, napakaganda mo. Ganda, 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 ganda. Ay, ang ganyaman-nyaman pa. Artista talaga, sikat na. It's okay. Ganyan din tayo noon. Pero ang totoo niyan, kahit anong honor mo sa tao, sa lipunan, nanong ka pa rin sa barangay, na hawak ng kamatayan. Pag lumaya ka doon, good. Bakit? Hindi ka rin niya dapat mahawakan. So, titoy natin ating verse two na inyong nilakaran nung una, ayon sa lakad ng sanglibutan ito, ayon sa Pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin. Tingnan niyo po ito. Kapangyarihan ng hangin, ng espirito na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Lahat po ng hawak ng kamatayan, ng kasalanan at pagsasalansang ay mga anak ng pagsuway. Ibig sabihin, anak nitong prinsipe o pangulo ng kapangyarihan ng hangin. Tingnan niyo po. ay eh, sinabi ni Jesus mismo sa mga leader pa mismo ng mga reliyon, kayo'y mga anak ng tatay niyong Diablo. So, minsan masakit pakinggan, pero totoo. Ha? Dahil ang Diablo ang prinsipi ng kamatayan. So kung patuloy tayo sumusunod sa kanyang sistema, anak niya tayo. Ha? Oh. <laughs> Alright. Father Almighty, uh, uh, salamat sa nuggets mo sa magang ito na maunawaan namin ang sistema ng sanglibutan na ito at ang amin namang sistema Ito'y langit at lupa ang kaibahan. At ang aking dalangin, ang aking hiling sa iyo, Ama, ng lahat ng puso namin <clears throat> ay mabuksan upang maunawaan namin ang sistema na ito, upang uh, alam namin kung paano ang kanilang mga pamamaraan, sistema, na uh, hindi kami amalilin uh, malilinlang na ito pala hindi Ayon sa am, ating sistema, Ama. So, Ama, uh, Aba, Daddy, uh, ang hiling ko ng bawat puso, magang ito ay makaunawa, Ama, na hindi na kayo malinlang pa. At hindi na, na kami susunod sa Pangulo ng Hangin na ito. Father Almighty, thank you po. We bless you, we honor you, and we thank you sa pangalan ng aming katuwiran na kapuspusan mo aming buhay si Kristo Jesus. Amen. Angels of God, I dispatch you in your mind, the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Go forth, guys. Tingnan mo sa King James Version. Ang verse 2. Wherein in time past you walk according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit That now worketh in the children of disobedience. Meaning to say, kapag tayo sumunod pa rin sa sistema na ito, anak tayo ng disobedience o disobedience na espirito. Disobedience na espirito. Sabi dito sa Tagalog, mga anak tayo ng pagsuway. Dahil itong diablo na ito, sinuway ang Diyos. Okay? Now, gusto ko matutukan natin ang salitang Prince of the Power of the Air. Ano itong air? Hangin, Pangulo ng Hangin. Kung mapupunan natin, Espiritu din siya. Nakalagay dito sa verse 2, siya Espiritu rin. Prinsipe. Itong prinsipe nito, na nag-iisa ito. Siya ang bossing ng hukbo niya. Absolute authority na pinatutupad ng kanyang mga bataan. Ito si Satanas. Now, ang air na sinasabi dito kapatid, na spirit din, ay gusto ko ma ng kaibahan. Gusto ko marinig nyo mabuti. Ho para maunawaan natin, punta tayo sa uh, John chapter 3. Ha? Makinig po mabuti para alam natin yung operation nito. Dahil marami pong nalilin lang eh. Ako na kasama din po. Ha? Kaya alamin natin, nang para alam natin, teka, kung itim, uh, uh, alam ko itim yan. Pero marami sa ating kasi, ay, halos lahat naman tayo, itim na yung dumarating eh. Akala natin puti pa rin. Ha? Huh? So, John chapter 3. Ha, uh, tapos punta tayo sa sinabi ni Jesus. Ha, uh, nagis lang po ito kaya dapat mapanghawakan natin bago itong mga kung nag-break kayo dyan. Ha, uh, pakinggan nyo mabuti po. John chapter 3 verse 8. Huh. Ang air, ito yung dumadampi sa'yo minsan hinihinga natin, no? Nararamdaman mo may air. Mm, okay. Pero tanda niyo pa, may polluted na air o hangin. May fresh air. Correct? So kailangan maroon umamoy. Okay. John 3 chapter John chapter 3 verse 8. Ito. Masayang ka po, Juan Makinig po, makinig. Hindi ito kailangan na mayaman. ang mayaman, matalino ka. Hindi kailangan, na. Makinig lang, ha? Para makilala na natin kung ano na sa paligid natin, ano dumarating, ano lumalabas sa atin, ano pumapasok. Okay? John chapter 3, verse 8. The wind blow it where it listed, and the, thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it coming, and whether it goeth. So is everyone that is born of the spirit Tagalog Humi Umiihip ang hangin kung saan niya ibig at naririnig mo ang kanyang ugong ngunit hindi mo nala nalalaman kung saan nanggagaling at kung saan naroroon gayon din gayon ang bawat ipinangak ng Espiritu. Dito, ang, ang, sa King James Version, basahin natin ulit sa Tagalog, oh, makinig mabuti kung wala kayong Bible. Please, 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 please. Umiihip ang hangin kung saan niya ibig. At naranig mo ang kanyang ugong, ngunit hindi mo nalalaman kung saan nang gagaling at kung saan naruroon. Gayon ang bawat ipinanganak ng Espiritu. Tingnan mo sa King James Version. The wind. Hindi sinabi the air. The, the wind. Blow it. Ang wind. Tingnan niyo po ang wind. Ang meaning niya sa strong o pagkasulat sa strong dito ang ibig sabihin ng wind. Gusto ko po maunawa natin ano ang air, saka wind. Iba po ang wind. Iba ang air. <laughs> Pareho silang hangin. Sa Tagalog. Ha? Pero ang wind, na air din, hangin din, hindi bat tapos po ako ng meteorology kasi. Kaya, uh, ipaliwanag ko sa layman's term. Pag may wind na, ano ba, ang lakas ng hangin. Sa Tagalog yan. Pero sa English, ang lakas ng wind. Hindi siya ang lakas ng air. Iba yun. The air. Ang wind. Ha? Pag sinabi, malakas ng wind. The wind is strong. Yan, dyan na nagsisimula yung Uh, sinasabi ni sino sa weather station natin na uh, may ano anyway, eh, may low pressure eh. Malakas ng hangin eh. Wind yun. Iba yung air, pag, kahit saan ka may air. Okay? Pero pag nag-blow, yung malakas na, wind na yun. Na naman pa? May sukat siya. Sa ngayon, Uh, na, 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 ano, na, nasusukat na natin at nakukuha kung anong direksyon kasi mayroon tayong mga gadget. Nang sinulat ito, nang sinabi ito ng Panginoong Yesus, wala pa silang mga gadget na gano'n. Kaya sabi ng Panginoon, hindi mo alam kung saan ang gagaling. Ganon sabi niya ang mga ipinanganak sa Espiritu. Okay? So, itong wind ay numa. Spirit. Alright? Espiritu siya anak ng banal na espiritu. So, balikan natin yung Epeso 2. Kung balikan natin Epeso 2 at Ephesians chapter 2 verse 2, ang air doon ay blow. Breath. bulong. Bulong. Gusto ko manuha natin mabuti. Please makinig guys, makinig. Please. Ang trabaho ng Prince of the Power of the Air, Pangulo ng Kapangyara ng Hangin, parang dumampi ang hangin, bumulong sa iyo. Hindi ito mula sa loob mo. Labas mo. Sa labas mo ito. Pero dahil ang wind na ito, spirit, ayan, wind. Uh, uh, ano Ang air na ito, spirit, yan, iba, nabibret mo, papasok sa'yo. Kung hingain mo siya o pakinggan mo siya. pagpumasok pumasok na yan, dahil siya ay prince of the power of the air, papasok sa'yo ang paghahari niya sa spiritual realm mo o sa puso mo. Yan lang naman magawa niya. Bulungan ka, hingaan ka niya, Sina, sinabi niya, pangit ka. <laughs> sinabi lang naman ng kausap mo, Uy, Sina, ba't ganyang hair doon mo? Wala naman siya sinabi, ganun lang. Pero ang wind, o ang air, Prince of the Power of the Air, Pilipitin yan. Ngayon sa dumating sa tenga mo, mahinga mo, malanghap mo, ang sabi niya, pangit ang iyong buhok. Nakuha niyo pa. Minsan, isang linggo kayo na nakita, sabi niya, Oh, ano na yan sa mukha mo? Ganun ka na. Bakit? Bakit? Ba't ganyan? Oh. Nag-iba ka ah. Bakit nga? Ano? Na? Pumuti ka. Wala naman si sinabi. Ang ang ano sa'yo, ang dating naman sa'yo, bakit may timba <laughs> bakit may timba ko kapon? <laughs> Ganyan na. Maganda na yung kanyang ano, maganda na yung kanyang layunin, pagkaktingin sa'yo, kung nega lagi ang iyong air na narinig, eh, Bakit may timba ko kagabi? Kapon. <laughs> Nakuha niyo pa, mula ito sa labas. Yan ang kaibahan ng air sa wind. Ang wind naman, ito yung malakas na hindi, na hindi kaya ng tingnan mo ang uh, ba, ang gulong ng iyong uh, ng iyong uh, bisikleta na butas. Subukan mo i-blow ng air mo. Tingnan mo kung mapa, may balik mo ang wind na loob. Ang lumalabas doon sa, sa gulong mo, hindi na basta air, kundi wind. Malakas eh. Parang ganyan ang spirit. Ikaw at ako, ipinanganak na spirit o kaya ang wind, nyuma, na spirit rin, na mula sa loob mo ay malakas kaysa sa hangin sa labas mo. Kaya sabi sa Pilipos, Greater is He No, no, no. Uh, first John, Greater is He that is in you than them who are in the world. Gaano man karami ang hangin sa paligid mo at siya'y pinamumunuan ng prinsipe o pangulo ng kapangirang ng hangin, malakas yun sa'yo. Wind kasi sa sa'yo. Okay? Sabi niya, may sakit ka. Bubulungan ka niya. Sabi ng doktor, may sakit ka. Sabi na, ano, mayroon kang ganito, magkakaproblema ka dahil sa ginawa mo. Eh, sino ba naka, hindi nakakamali? Eh, ko po eh. <laughs> eh okay lang. Pandarin mo ang wind mo sa loob mo. In the name of Yesu, Ahamasiya. Dinideklara ko pa rin. All is well. All things shall work together for my good. In the name of Jesus. Wind yun. Pff. Hindi kaya salubungin ng air yun. Nakuha nyo? Nag-gets nyo? Itong nag natin. Now, para maunawa natin, punta tayo sa John chapter 6, verse 63, at tayo ay magwakas. John chapter 6, verse 63, ano ang wind na dapat natin alagaan mula sa loob? Hindi yung sa labas, kaya sabi, na, sabi nga 1 John, ano ba? 1 John 4, 4 ba? Na sinabi, Kayo'y sa Diyos, sabi niya, you are of God, little children, and greater is He. Sa little children pa lang ito, ha? Sabi, you are of God, little children, mga mumunti kong anak. Sabi niya, kayo'y sa Diyos, mumunti kong mga anak. At napanalunan niyo na sila. Bakit? dahil higit ang nasa iyo, wind yan, spirit. Kaysa sa kanila, na sanglibutan, hangin lang sila. Breath lang, bulong lang, hininga lang, malahininga. Ang sa wind, spirit, greater, higit, na no malakas kaysa sa air sa labas mo. Binulungan ka nang kung ano nung sa buhay. Pandarin mga wind. Para kahit nung bulong niya sa gulong ngayon, lumalabas ang walang humpay na wind sa bibig mo, sa mata mo. Greater is He, the Spirit, the wind. Ikaw, Espiritu, anak ng banal na Espiritu, para kang wind. Malakas ka. Yan ang mga bagyo, wind, tawag doon. Saan ang wind galing? Lakas ng wind, strong wind, sabi niya. Grabe, hindi sinabi, strong air. No. Pag air, bulong. Nag-guess niya pa. So, 663 ng Juan. Aklat ng Juan. Ano itong wind? Tatlo lang binasa natin. Solve na tayo dito. Tama na itong tatlo. Huh? Bula sa umagang ito, tingnan mo kung ano yung bumubulong. Huh? Iba ang bulong na sa loob ha, hindi hangin, wind. Yan sinasabing rema. Yung hindi ma, hindi hindi yung mapagkamalian na hangin, kundi wind ang nasa loob mo. Kaya wag tayong ma-confuse. Iba ang bulong kaysa wind na iyo. Ha? Dahil pag wind ang umandar, according to the power the, the new the power that is working within us. Sa, ayon sa kapangyarihan itong power na ito generator ito matindi ito. Kailan daman-daman natin ito na umaandar sa loob? Ha? Hindi tayo pwede pwede magkamali. Iba yung hininga, malahininga. E, Air yun. Iba yung wind bagyo yan. Kumbaga. Na? Now, 6.63 ng Juan. Yan ninyo po. King James Version, basahin ko. It is the spirit that quickeneth. Sabi kayo na, Epeso uno at uno, Buinangon na kayo. Bumangon na kayo. Kinik, <laughs> Mula sa patay. Ano rang bumangon? Ano rang? Ano ba kayo sa Epeso 2.1? Andiyan si... You had he quickened who dead in trespasses. Ha? Sabi sa dito. So, dito naman, ano ang quicken Ano ang nagpabangon? Sabi niya, it is the spirit, ang wind, ang yuma, that quicken it, ang nagpabangon. Hindi ka pwede pabangonin ng air. Wind, spirit, ang air, pat, ano yan? Sa labas mo yan. Pwede mo hingain. As living soul, eh wala kang mahinga. Katulad ng na example, natutulog siya dun sa kanyang uh, kubo na puno ng di, sa Canada ito. So, winter eh. So, minsan may mga tao na mayroon sila dun sa bundok, mayroon sila parang kamalig. Pero siyempre, dahil winter don, itong bahay niya, ang kubo na yun, puno, uh, may bintana, pero Salamin para hindi makapasok ang lamig. No. Natutulog daw siya madaling araw. Eh hindi siya makahinga. So walang walang air na mapasok eh. Oh, na nagising siya. Kinapa daw niya na mayroong baseball bat niya, no? Baseball bat para pumasok ang hangin. Binasag niya 'yung ano, madilim eh madilim Binasag niya 'yung mitana. Nung mabasa ang bintana, ah, hinga sa siya ng air. Ah, salamat. Nakatulog siya, maimbing. Dahil pumasok ang hangin mula sa, mula sa bintana. Kinabukasan, pagising niya, nakita niya, buo naman yung bintana, hindi naman nabasag. Ang nakita niya, yung tabi niya na bakante na, uh, yung empty, na, na aquarium. Yung pala nabasag niya. Pring! pagkaroon, di ba? Dinig niya, basag eh. O, oh, hinga siya. You see? Kaya mo ikaw namumuhay, ako at ikaw namumuhay sa wind, nakakaproduce ka ng sarili mong air para ihinga mo. Generator ka kasi. Ikaw nagpoproduce mula sa loob mo. Sa so, paghinga mo. Kaya sabi, Kapag ikaw ay tumanggap na sa Panginoon, binigyan ka ng kapangyarihan, maging anak ng Diyos, sa mga bagay, sumasampalatay. Sa kanya, na hindi na nabubuhay ayon sa dugo. Ibig sabi, nangangailang ng oksigen na dugo eh. Muli ayon sa spirito, oh, sa wind, na mura sa loob mo. Pag namuhay tayo ayon sa wind, sa spirit, nakaproduce tayo ng sarili nating hihingain na wind, na air. Nag-guess pa? Akala niya nabasag niyo yung pinto, ano ah, yung bintana. Ah, niya nabasa ko eh. Ah, hinga ako, sarap. sarap, sarap tulog niya ulit. May kinabukasan, sarado naman. Hindi naman nabasag. Yung <laughs> pala daw yung, yung aquarium na walang laman ang nabasag niya. You see that? Nakuha niyo pa. Now, 663. It is the spirit that quicken it. Ang spirit ang buwa bangon sa'yo. Para hindi ka na patay Katulad noon dahil sa pagsasalansang at kasalanan. The, the flesh profited nothing. Nung tayo nasa laman pa, nung tayo'y nasa likas, kamalayan na may likas tayo makasalanan, sakop tayo ng kamatayan. Sakop tayo ng air na nasa labas natin. The prince of the power of the air. Hindi umaandar o wala tayong wind. Okay? Now, the flesh profit nothing. Wala daw pakinabang sa laman sa buhay na dati na luma. The words that I speak unto you, ang mga salita na sinasabi ko sa inyo, ay Espiritu o pawang Espiritu at pawang buhay. Tingnan mo na sa King James. The words that I speak unto you, they are spirit. Balik na naman tayo sa meaning ng spirit dito. Ang spirit ay pneuma. Ang pneuma, wind. The words, ang mga salita na sinasabi ko sa inyo ay pawang wind. Greater is he who is in you. Higit na malakas ang nasa iyo sa loob. Ito ay wind. Kaysa sa paligid mo, ng mga hangin lamang. Ito ang nagpapabangon sa iyong tunay na inner man kaya tatalunin mo sila lahat. But is the word? Mga salita na naging katauhan natin, nagrema sa atin. Ano ba yung rema sa Tagalog? Na talagang bumighani sa atin. Bighani sa bighani ang labanan eh. Pag nabighani ka naman ng air. Woo -hoo -hoo. -hoo -hoo. I love you, I love you, I love you, I love you. Mia, mia, nag-away, nag, nag hindi makamubon. Air yun, air. Ha? Huh? Ha? No? Air yun. Kaya bukas makalo, Makikita ka naman ng pogi. Hu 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 hu. Ito naman air na naman. Huminga na naman ako. Okay. Pero ang wind, lahat yan. Whoop! Pag umandar yan, makikita mo, ah hindi, kilala na kita. Ikaw na air ka eh. Pogi rin yun dati eh. Pero air yun, hindi wind. Hindi ikaw. May dumating! Hindi ganun kakpogi. Pero sabi ng wind, ha? Huh? Umandar! Umandar din wind sa kanya. Pinag-isa ang puso niya. Ayun. Eto. Ito ang akin. Greater is he who is in you, the wind, the spirit, kaysa sa labas, the prince of the power of the air. The wind and air. Alright? So, palagay ko may napulot kayo. Kung hindi nyo pa rin napulot, palagay ko napulot ninyo na unawa ninyo. Ay, uh, mag-chat kayo, ha? Kung wala naman kayong pakailan, alam ko na makarami. <laughs> hindi naman chat chat. So, i-wrap up natin. Kailan malaman natin kung ito'y pangulo ng kapangyarihan kapangyar ng hangin ang bumubulong dumadampi sa atin. Hangin yan ay air. No? Malalaman mo naman in every action there is a reaction. Malalaman naman natin kung ito ay bulong o hangin ng pangulo ng, ng hangin na diablo. Dahil itong ating inner man, hindi ito natutulog. Itong espiritu natin na wind. Pag may pumasok, sabi ng, ng Korinto, sabi niya, kayo templo ng banal na espiritu. Tapos sabi don titira ako sa inyo at lalakad ako sa inyo. Walang humpay na pag, pag, uh, pag ano niya, pag ronda, parang barangay siya, tanod. Walang tigil yan. Pag may nakita siya papasok na hangin o air, itong wind mo biglang naandar. Walang iniwan sa yung pag may sipon, may virus ng sipon, no? O, o, ganun. O may virus, bigla kang sisipunin. O iinit ang katawan. Pero hindi yan lagnat. Pag 37.5, hindi yan lagnat. 37.5, hindi pa lagnat yan. Pero uminit ang katawan. Bakit? Kasi antibody mo yan. Antibodies. Mo umandar. Parang mga ano yung mga sundalo na, oh, teka, umiinit ngayon. Dahil gusto nila wag makapasok yung virus. Tapos sinisipong ka para lumabas. Lumabas. Minsan umuubo ka. Ha! <laughs> Bakit? Para ilabas siya, labanan siya. Kaya huwag kakagad inom ng paracetamol. No? Lumalaban ang antibodies mo eh. Kaya ka umiinit siya. Umiinit siya sa loob para hindi makapasok ang kalaban. No? Tapos, makapasok lang ang kalaban pag tinanggap mo yung bulong, yung air na, ha, magkakatrangkaso ka. Ayun, magkatrangkaso ka nga. Pero ang wind mo sa loob, pag umandar, umiinit, umiinit. Hindi nagpapabaya itong wind, spirit sa loob. Kaya rumuronda siya eh. Pag may air na pumasok sa mata, sa tenga, sa pakiramdam, may pumasok na air, alam niya agad na ay sakop ng Pangulo ng kapangyarihan ng Hangin. Andar agad yan kung marunong tayo. Whoop! Hindi ito, hindi ito, hindi ito. Itong air na ito, hindi ito akin. Hindi galing sa labas ko eh. Ang air ko galing sa akin eh. Sa wind ko sa loob eh. Sumapuna mo agad. Ah, nag-aalok ng negosyo. Nag-aalok ng properties. Nag-aalok ng ganito. Mukhang magandang kanyang offer. Ang ganda. Kaya marami. Nag-aalok punta sa Japan, punta sa abroad. nag ng lagay, kumuha ng ano daw, ganito daw, ganito. Ikaw naman, nabighane ka. Nakita mo na agad, pupunta ka ng Europe pupunta ka kung saan saan, nabighana, bighani ka, bumita ko ng pera. Ayun, bigla siya nawala. Bakit? Hindi mo, hindi natin napakinggan ang andar ng wind sa loob. Parang antibodies. Dapat naramdaman mo, nilalagnat ka. Ibig sabihin, para ka nilalagnat, ibig sabihin, lumalaban. Lumalaban ang power sa loob ng katawan mo. Amen? I hope you understand it. Father Almighty, salamat po sa iyong wind na mula ngayon sa umagang ito aandar na mula sa loob namin at amin ito mapagpuna upang ang mga air na sa labas napin, namin ay lulupigin. The greater is He who is in us, you, Father, the wind, the Spirit, than them who are in the world, sila mga air lamang. Polluted air. Ama, salamat at ang lahat na kaunawa sa ito sa nagis mo. And we bless you, we honor you sa pangalan ng aming wind, aming buhay, aming hininga. Si Kristo Jesus na iyong kapuspusan, Aba, Daddy namin. Amen. Hallelujah. Angels of God, tuloy ang inyong trabaho in Jesus, my name. Guys, pamagatan natin ang ating nugget ng ano? Ano? We are the wind. We are not just air, but wind spirit. Amen! So I hope that's enough. Mamaya ah, mamayang gabi kung nandyan de mag-ulit ano, tayo mag-live. No? Wala pa naman mga estudyante. ng lunis eh. Guys, I miss you. I love you. See you.